gonna be alright. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Yeah, the way you love, can you teach me how? Di mahapayag ka. Hi mga kabingkag! It is the second part of our vlog. Vlog lang for educational purposes only. So, this is the second part of health issues and other concerns. So, I am Nara Banal and I will discussing about different health issues and other concerns in terms of health facilities and health system in the Philippines. Ayan! Thank you partner sa napakagandang discussion about sa malnutrition. Yung nature niya, factor, cause, and effect nito. Yung indicator ng health, problem, cause, and effect ng poor health condition in the Philippines. I-discuss natin dito yung mga issues. So, without further ado, let's start in 1, 2, 3, According to University of Rochester Medical Center, there are 10 most common health issues. The first 5 are physical activity and nutrition. Second, overweight and obesity. Third, tobacco. 4, substance abuse. 5, HIV or AIDS. Sa physical activity and nutrition, kaya nasabi siyang health issues. Kasi more or some of the people hindi nag-exercise ng maayos or hindi nakakapag-exercise. And then yung tamang nutrition na dapat binibigay sa health ng bawat tao ay hindi napupunan. So overweight and obesity, issue siya kasi marami sa mga tao ngayon ang nagiging problema sa sarili na nagiging obese na kasi nga sa improper diet or improper eating nila. So, minsan, ayun, dumadating sa increase ng chance of dying from hypertension, type 2 diabetes, coronary disease, stroke, gallbladder disease, ayun. And then sa tobacco, dito, nagiging issue siya kasi yung ibang parents na gumagamit nito, especially sa mother na nagdadalang tao, naapektuhan yung baby dun sa loob ng tiyan ng mother. And then nagkakaroon ng premature baby. So, hindi nagiging maayos yung pag-develop ng bata sa tiyan. So, sa substance abuse, yung paggamit ng drugs and alcohol na minsan nagli-lead sa crime. And then yung HIV and AIDS na karaniwang nakukuha sa improper sex. So, nagiging issue siya kasi maraming chance na ikamatay yung gantong sakit. The next 5 are mental health, injury and violence, environmental quality, immunization, access to healthcare. Those are the next common health issues according to University of Rochester Medical Center, wherein in mental health, dito naman yung experience ng depression na nagli-leads ng suicide and most commonly sa mga young people. The dementia for Alzheimer's disease,
sa mga older one or sa mga matatanda. Injury and violence naman, karaniwan dito yung accident, vehicular accident. So, nagiging issue din siya kasi maraming mga patient ang struggle sa ganong sitwasyon. Na commonly, yung accident na yun naglilid sa kanila ng disability. Next, environmental quality. Karaniwan ang nakaka-experience nito ay yung mga poor people, yung mga nakatira sa gilid ng estero, yung walang maayos na tinitirhan, yung malapit sa pollution, kumbaga. So, sila yung mga tao na nakaka-experience ng hindi maayos na kapaligiran at naaapektuhan din yung kanilang kalusugan. Next, sa immunization, one of example dito is yung sa pneumonia, na ito yung pinaka-most serious infection. So, kapag mahina ang immune system ng isang tao, so, madaling kapitan ng sakit. And then, the access to healthcare. So, yung hindi na-monitor yung kanilang kalusugan, and then yung lack of access to healthcare. Yung dahil nga malayo yung healthcare service na pinoprovide ng mga public government, hindi nila nabibigyan pansin yung kanilang kalusugan. Kapag may nararamdaman sila, iniindang lang nila ito at hindi na pumupunta sa hospital. So, ang karaniwan nilang ginagawa, pumupunta sa mga traditional na paggamutan, yung mga hilot, ganon. So, next. In the past few months, itong coronavirus, tinitingnan lang natin as an issue. So, ngayon, nag-leads na siya as social problems. Katulad nga ng last discussion natin, or the introduction discussion ni Sir, na kapag kailangan na ng solution, tinatawag na tong social problem. Hindi na social issues. Next naman ay yung hot issues na kinakaharap ng ating bansa right now. Yung coronavirus outbreak or yung COVID-19. So, as of March 17, 2020, according sa Worldometer, ang coronavirus cases natin ngayon ay 182,611, deaths 7,171, recovered 79,883. Buong mundo po iyang cases na yan. There are currently 182,611 confirmed cases and 7,171 deaths from coronavirus outbreak as of March 17, 2020. In the Philippines, as of March 19, 2020, the confirmed cases are 193, recovered 7, deaths 14. Next are the graph. It is from the Philippine Statistic Authority. Sinasabi na household ang pinaka may malaking gastos pagdating sa health. Sa graph, makikita natin yung sa blue part,
ay household out-of-pocket payment. Red part ay yung government schemes and compulsory contributory health financing schemes. In the green, voluntary healthcare payment schemes. So, sa household out-of-pocket payment, ang may pinakamalaking contributory doon ay yung sa hospital. Next, yung sa pharmacies. And then, next is yung ambulatory or sa mga ambulance. Ayun yung may malalaking gastos. Next, health facilities. It is places that provide healthcare. They include hospitals, clinics, outpatient care centers, specialized care centers, or birth centers, and psychiatric care centers. Dito yung lugar kung saan dinadala yung may mga karamdaman. Dito rin nagpapa-check up. Tinitingnan kung may dapat bang inuming gamot sa nararamdaman. So, karaniwan sa hospital, meron dyang emergency room para kapag may isusugod, doon muna i-check kung ano yung naging problem. So, sa clinics, mag-check up about sa nararamdaman. Outpatient care center, dito yung dinadala yung pwedeng operahan. And then sa specialized care centers, kagaya na banggit ko yung birth centers, bahay paanakan, psychiatric care centers, or yung mga may problem sa mental health. I researched one cases or one problem or issue pagdating sa health facilities. Ayon sa research ko sa pages or web page ng World Health Organization, yung article nila is April 4, 2019 pa. Sabi dito, 3 out of 10 healthcare facilities in the Philippines lack access to clean toilets. So, yung tinutukoy dito is sa ating bansa. So, sabi, 3 sa 10 healthcare facilities dito sa ating bansa ay may kulang or may kakulungan sa access ng malinis na banyo. Sabi dito, lack of sanitation service, basic facilities for hand hygiene and safe segregation, and disposal of healthcare waste. So, sa study nila na find out nila na yung mga healthcare facilities dito sa Pilipinas ay hindi ganoon kaayos or kalinis yung mga toilets. Then, yung sa last experience nga ng Pilipinas, yung pagkakaroon ng water shortage, yung maraming naapektuhang healthcare facilities or yung mga hospital like Rizal Medical Center, National Center for Mental Health, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center, and Quirino Memorial Medical Center. Sabi nila sa study nila, it is very important na magkaroon ng proper sanitation dun sa isang healthcare facilities kasi nagkakaroon ng contamination or yung mga bacteria na pwedeng matransmit from sa mga waste or sa improper disposal ay makakadagdag dun sa bacteria na pwedeng kumapit dun sa may sakit. Healthcare system is the organization of people, institutions, and resources that deliver healthcare service to meet the health needs of target populations. So, etong mga to ang may mga responsibility para gampanan yung pagpo-provide ng healthcare service sa mga tao, lalo na yung mga may pangangailangan sa kalusugan. When it comes to healthcare delivery system, it is the network of health facilities
and personnel which carries out the task of rendering healthcare to the people. So, ito na yung collaboration ng mga taong nagpo-provide ng service and then yung facilities. So, dito, i-discuss natin kung sino-sino nga ba yung may mga responsibilities na yun or sino-sino yung healthcare delivery system natin dito sa Pilipinas. Next, the chart of Philippine healthcare delivery system. Sabi dito, it is a complex of organizations interacting to provide an array of health service. May dalawang sanghay dito, yung public and private. Sa public, dito, ito yung mga large finance through tax-based system. Ibig sabihin, galing sa tax na binibigay ng mga tao. And then sa private, largely market-oriented. So, mga private sector yung mga nagmamay-ari nito. So, sa public, meron tayong national and local. Sa national natin are yung Department of Health or DOH, especially retained and regional hospital, medical center, DOH representatives. Sa local naman natin or local government units, yung provincial and district hospitals, there's yun. And then sa private, yung profit and non-profit. Pag sinabi nating profit, it is commercially market orientation. Private practitioners, private clinics and laboratories. Sa non-profit, non-commercial, service orientation, social civic groups, religious organization or foundation. So sa ngayong sitwasyon ng Pilipinas na nakaka-experience tayo ng coronavirus, so yung public administration or yung public sinasabing large finance through tax-based system. So, sabi, sa national level, so dapat yung DOH yung nagpo-provide noon ng healthcare service. Sila yung mga regional hospital, medical centers, sila yung nag-accommodate na. So, sa mga local naman, or provincial and district hospital, sa atin meron tayong district hospital, yung Rizal hospital, or yung sa annex, sa Magdalig. Then, pag sinabi nating private, syempre, ito yung karaniwang mahal ang binabayaran. So, sa mga non-profit, sila yung mga organization na nagbibigay ng healthcare services sa mga tao. Pero karaniwan may mga sponsor ang mga ito. Next, let's proceed to the trends and issues in healthcare system in the Philippines. First, let's know about public healthcare. So, yung issue dito is yung unequal access to medical care. So, sabi, public healthcare administered by PhilHealth, a government-owned corporation. Pero, hindi lahat ng mga tao nagkakaroon ng pantay na access pagdating sa medical care. So, sa private healthcare, dito, ang pagkakaroon ng kamahalan sa serbisyong pinagkakaloob nila. Kasi nga, yung nagpapatakbo dun sa sistema nila ay yung pera. Sabi nga kasi, market-oriented yung private sector. So, mahal yung bayad. So, hindi lahat ng mga tao nakakampunta sa mga private sector na healthcare system. Kasi nga kulang sa pera. So, pero sinasabi dito, better equipped and treatment is faster. Mas mabilis yung gamutan sa private healthcare kaysa sa public healthcare. Pagdating naman sa pharmacies and medicines, some prescription medicine may not available in the country. So,
kahit yung prescription na binigay ng doktor na nakasulat dun sa reseta, pag pinakita sa mga pharmacies, dahil nakakulangan sa medicine dito sa bansa natin, hindi rin nagiging sapat yung serbisyong na ibibigay. Kumbaga, hindi na-attain yung tamang medicine na dapat binibigay dun sa pasyente. Then, alternatives are prescribed. Imbes na yung prescription na binigay ay yun yung igamot dun sa pasyente. At karaniwan, yung alternative na lang yung pinanggagamot. So, hindi rin nagiging maayos yung paggaling ng isang pasyente. Ito namang health hazard, sinasabi, it is commonly disease, virus, malaria, dengue, fever. So, yung health hazard na nakukuha natin sa paligid natin, lalo na dito sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng malaria, dengue, fever. And also, ngayon na sinasabing virus, kasama dito sa health hazard, yung virus na COVID-19. So, health hazard siya kasi malaking posibleng epekto kapag nagkaroon tayo ng ganito. Maaring mag-lead sa atin dito ng kamatayan. So, sa emergency services naman, ang 911 is the number ng General National Emergency Number ng Pilipinas. So, hindi naman lahat ng tao or hindi naman lahat na a-attain yung number na to kasi paano yung mga nasa bundok? Hindi naman lahat ng mga tao sa bundok ay mayroong technology katulad ng cellphone para makapag-connect sa 911. So next, the ambulance. Sabi dito, lack of strict policies governing how emergency service operates, slow response and poor pre-hospital treatment, delayed emergency care. So, dito sinasabi na ang pagkakaroon din ng problema sa mga ambulance kasi kulang ng strict policy. Ibig sabihin, hindi masyadong bibigyan pansin kung paano nga ba ginagamit yung ambulance. Yung iba, ginagamit nilang panggala ng ibang driver. Commonly yan sa public sector. So, slow responses and poor pre-hospital treatment. Tinawagan yung ambulance ng mabilis pero mamamatay na yung tao pero hindi pa rin dumarating yung ambulance. Delay emergency care. So, naghihingalo na nga yung pasyente, hindi pa rin inaatupag. Karaniwan yan sa public healthcare. So, sabi, private ambulances generally have high proficient staff and better equipment and faster response kaysa dun sa mga public ambulances. So these are the solutions of VOW and WHO.